Punta tayo sa YouTube app. So, pipili na ako dito kung anong gusto kong video na lalagyan ko ng subtitle or yung gusto nating panoorin na wala siyang subtitle. So, ito, try. So, ang gagawin ko, pupunta tayo sa setting. Click nyo tong profile. Yung profile nyo. Tapos, settings. Click yung settings. Tapos, sa caption, click nyo yung caption. Tapos, ito na yung Google Subtitle. So, i-click nyo yung on. I-adjust nyo na yung mga language. Like, yung language, kung anong gusto nyo, kung anong language nyo. Kung saan kayo comfortable or kung saan yung naiintindihan nyo. So, ako yung English Philippines. Okay. Tapos, yung size, pwedeng very small, pwedeng small, ganyan yung itsura niya, normal, tapos large, and very large. So, ako is normal lang. Sa caption naman, ito yung mga style niya. May white and black, may black and yellow, tapos blue. So, ang ginagamit ko is yung white on black. So, naset ko na yung setting ng subtitles. So, ang gagawin is babalik na tayo dun sa video na lalagyan natin ng subtitle. Yan. So, ito na siya. I-click natin. Yan. So, ang gagawin nyo is, i-click nyo tong CC na nakalagay dito, yung caption, yan yung subtitle. So, click nyo. Tapos, mag-turn on na siya. Ayan. So, ayan na siya. Meron na siyang subtitle. So, every time na manonood kayo ng video sa YouTube na walang subtitle, i-on and off nyo na lang yung CC dahil nakaset na yung setting nyo. So, ganun lang guys, kabilis maglagay ng caption sa kahit na anong videos na gusto nyo panoorin sa YouTube na walang caption na hindi nyo maintindihan. So, pwede na kayo mag-add ng caption. Thank you guys for watching. Bye!